Lexi Shop. Discount. Ano yung Baslix General Milk? Sige na ate, comfort case, charger headset ko, hanap. Sige na naman yun. Dito lang po yan matatagpuan sa tapat nitong ayan, video guys. Ayan, tapat lang ng video. Ayan. Ayan guys. Nandito din yung tindahan ng Baslix General Merchandise. Ito guys. Paramihan din sila dito ng mga tinda. May discount pa. More discount. Ayan ma'am, kamusta ma'am ang hanap buhay natin? Dito na kayo sa Lexi Shop. More discount. Ma'am, kamusta ang ating negosyo? Ayos lang. Kahit medyo matumal, okay lang. Ma'am, ano pong mayroon tayo dito ma'am ng mga paninda? So, ayan, yayain natin yung ating mga follower at Paninda saka namin, accessories, ayan. cellphone, repair, case, tempered glass, charger, memory card, at more pa. Marami pa iba. Bali ma'am, dito po nag-wholesale po kayo dito ma'am, ano? Opo, So ibig sabihin napakamura ng inyong presyo Yes, pagka po. ganyang wholesalan. Napakamura, napakababa. O sige ma'am, i-invite nyo sila ma'am. Saan po ito matatagpuan? Anong location po nito? Dito Inyong lang po tindahan? sa General Luna Street. Katabi ng Katabi ng Dunkin Donut, harap ng video. No ma'am? Ayan. Shout out nyo ma'am sa mga customer nyo. Ayan, sige, wag maya. Shout out sa mga customer ng Shout out sa mga customer ng Lexi Shop at Pipay Shop. Sana pumunta kayo dito makarating sa amin. Marami kayo dito ng discount pag pumunta kayo. Ayan guys. O, nag-i-invite si ma'am sa atin. Ito yung mga kasama guys pala ni ma'am. Yung mga tindera dito. Oh, magkaroon na! Kung magpapagalang pala ko na Ay, ma'am, paki-shout out nyo na lang sa pamilya ninyo. Ayan, shout out nyo. I-face reveal mo, tanggalin mo so ano mo. Para. Ayan guys, na ano lang guys, na hihiya lang. Huwag maya. Ma'am, maraming salamat ha. Ay, bago nga pala ang lahat, alamin natin kung anong pangalan ni ma'am. Ma'am, ano pong pangalan nyo ma'am? Ako po si Lina Jim de Los Santos. Ayan guys, si Ma'am Lina. So maraming salamat sa kanya. Puntahan nyo dito guys, yung tindahan nila. Makakamura kayo dito guys. Hindi kayo dito mapapamahal, mapapamura kayo sa mga presyo nila. Ayan, ang daming mga paninda dito guys. Ayan guys, huwag niyo po palang kalimutang i-follow ang aking Facebook page, Lucky Kuy. At saka paki-subscribe niyo na lang po yung aming YouTube channel, Lucky Cell Vlog. So maraming salamat po.